Mabuhay! Kumusta po? Ngayon po magluluto naman ako ng clams tinola or clam soup. Meron po ako rito saltwater clams. Hinugasan ko na siya. Kakailangan natin ng papaya. Kailangan din natin ng bok choy or pechay. Bagu beans. Onion. Fish sauce. Optional na pork fat or taba ng baboy, ground black pepper, salt, ginger, crushed garlic, chili, whole peppercorn, salt. Kailangan din po natin ng mantika at tubig. Okay po, mag-start na po tayong magluto ng ating clams tinola. Mainit na po yung aking wok. First step natin, maglalagay tayo ng mantika. At idadrop na po natin yung ating taba ng baboy. So, hihintayin lang po natin lumabas yung kanyang self-oil, mga galing sa taba ng baboy. Tapos po, i-discard natin siya at mag-start na tayong maggisa. Ayan po, okay na po yung ating fat. So, ang gagawin ko, tatanggalin ko na siya. Hindi na po natin siya kailangan. Kinuha lang natin yung kanyang flavor. Tapos po, mag-a-add na tayo ng ginger. Ang ating crushed garlic. Hintayin lang natin siya mag-light brown. Tapos po, mag-a-add po tayo ng onion. Ngayon po, pwede na po natin i-add yung ating sibuyas. Lulutuin ko lang siguro siya ng mga 30 seconds. Tapos po, i-add na natin yung ating clams. Ayan, pwede na po tayo mag-add ng ating clams. So, bibigyan ko po kayo ng tip. Huwag po ninyong hahaluin. Tatakpan natin siya kaagad. Yan po ang sekreto para bumuka kaagad lahat ng ating clams. Dahil once na hinalo nyo po siya ng hinalo, may mga clams na hindi siya bubuka. So, lulutuin ko lang siya siguro mga 5 minutes. Hintayin natin siya mag-produce ng moisture at bumuka lahat ng ating clams. Tapos na po ang 5 minutes. Bubuksan ko na. Palabasin ko lang sandali yung steam. So, ayan po, nakikita naman ninyo. Hindi ko siya hinalo, nagbukahan na siya kaagad. Yun po ang sekreto. Dahil minsan, kakain tayo ng tulya o ng clams, magtataka tayo, bakit sarado to, hindi siya bumuka? Kasi po, ang ginagawa ninyo, hinahalo ninyo kaagad. Huwag po ganun. Kailangan, takpan nyo siya at lutuin mga 5 minutes at magbubukahan po siya. Ngayon, mag-a-add na tayo ng fish sauce. Whole peppercorn and salt. At i-add na rin po natin yung ating green papaya. So, at this point, haluin na natin siya. At mag-a-add na po tayo ng tubig. Para lalo siyang lumambot at maluto yung ating green papaya. Kailangan lang po level para maluto lahat. So, hintayin lang natin siyang kumulo at lumambot yung ating papaya. Tapos po, ilalagay na natin panghuli yung ating bagu beans at ang pechay.
Tanggalin ko na po ulit yung takip. So ayan po, medyo luto na yung ating papaya. Ang susunod po natin gagawin, i-add po natin yung ating beans at ang sili. Kasi po mas matigas po yung papaya kaysa sa bagyo beans. Again, tatakpan ko siya. Lulutuin ko lang sandali ng mga 4 to 5 minutes. Once na maluto na po yung ating beans, ang panghuli, ilalagay na po natin yung ating bok choy or pechay. Punta na po tayo sa final stage ng pagluluto ng ating clams tinola. Luto na po yung ating papaya, clams at ang ating bagyo beans. Lalagay ko na po yung ating pechay. Make sure po na hinuhugasan nyo mabuti ang inyong gulay bago nyo po lutuin. At hindi ko na kailangan sabihin pa sa inyo yun. Ngayon po, lulutuin ko lang yung ating pechay ng mga 3 to 4 minutes. Tapos po, pwede na po siyang i-serve. Ito na po ang ating finished product. Napakasarap na clams tinola. Saltwater clams po yung gamit ko rito. Muli, marami pong salamat sa panonood ng howtogreatfood.com, howtogreatfilipinofood.com. Mabuhay! Hi, kumusta po? Ako po yung voice behind sa howtogreatfilipino.com. Ngayon po, nag-switch po ako sa Junior's Tagalog Cooking Channel. Pero every now and then, nandun pa rin ako yung channel ko sa howtogreatfilipino.com. Ngayon, sa bawat video po, ilalagay ko po yung link sa umpisa at sa huli ng aking video. Sana po magustuhan ninyo at mag-subscribe, comments, click like. Maraming salamat po. Mabuhay!